Magandang araw! Isang mabilisang luto po to guys. Flex ko lang po yung pagluluto natin ng adobong atay ng manok or chicken liver. Ito po at mainit ng mantika. So sinusuti ko na lang po yung bawang dyan. So pag nag-golden brown na ang ating bawang, okay na pwede nating isunod ang ating sibuyas. So next, lagay na natin ang pamintang durog. So gaya ng mga nakikita nyo sa mga cooking vlog ko, dyan ko po lagi nilalagay ang ating paminta. Gusto ko kasi ginigisa siya. At kung okay na ang ating sibuyas, pwede natin nilagay ang ating marinated na chicken liver or atay ng manok. Yan. Previously yan, guys, binarinate ko yan ng toyo, suka, ayan, may lemon juice, tsaka chopped garlic and onion, grated ginger para talagang matanggal yung lansa ng chicken liver natin. So, yung mga iba, siniseparate nilang piniprito yung chicken liver. Pero ako, nagsuti muna ako ng bawang sibuyas at saka paminta. Tapos, dyan ko na rin prinito yung aking chicken liver para mas lalo pa na matanggal yung lansa ng ating atay ng manok. Pero, nakadepende pa rin sa inyo, mga kamanang, kung ano yung gusto nyong procedure. Yung mga iba kasi, nagpiprito separately. Kung gusto nyong gayahin yung style ko, go ahead. Yan kasi yung alam ko na para mas lalo matanggal yung lansa ng atay na manok. Pero kung separate nyo, go ahead. And of course, wag na wag yung itatapon yung sauce ng pinagbabaran natin kasi kailangan natin yan. Pagluto na ang side na yan, pwede na natin baliktarin. At babaliktarin na natin ang ating atay para maluto naman siya sa kabilang side. Okay, pag naprito na maayos ang ating chicken liver, ayan, lagi na natin yung ating pinagbabaran. Yan yung sinasabi ko sa inyo kanina guys, na wag na natin tatapon yung pinagbabaran kasi kailangan natin. At pag nakulo na guys, pwede na natin i-drop ang ating bay leaf. At this point, pwede na natin ilagay ang ating laurel leaves or yung tinatawag nilang bay leaves. Okay, with our optional na ingredients, ang ating chili powder, pwede kayong gumamit dyan ng green chili or chili flakes. Ayan, nakadepende sa inyo kung gusto nyo na medyo may twist, may anghang. Ayan, mas masarap kasi pag medyo manghang guys. At gumamit din ako guys ng white sugar para may konting sweet yung ating sauce. Pag nahalo na natin ang ating asukal, pakulan ng konti at hahanguin na natin. Kasi luto na yan guys. There you go, presenting our spicy adobong chicken liver or atay na manok. At kung nagustuhan mo guys ang video na to, please don't forget to give me a thumbs up and follow my Facebook page Manang Marie and my YouTube channel Marie Per Vlogs. Hanggang sa susunod na video guys. Bye!